guys. Troubleshooting muna tayo. Gagawa tayo ng truck. So, bali, tatanggalin natin itong guide at na bearing. Guide ng alternator. Okay. So, eto na guys. Natanggal na natin. Ayan, bearing. Ayan, tingnan yung bearing. Ayan guys, durog ang bearing nya. Durog yung bearing ng guide. Papalitan yan ngayon. Oh, liabe, kailangan. Sige lang, sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Ay. Guys, sira yung truck namin. Kaya gagawin. Bearing guys. Ayan yung sira. Yung bearing yung guys. Kabilaan. Bali, dalawa pala itong bearing na to. Tabo ko magatang. Bali, bearing lang. Puller, kailangan puller. Guys, so ito yung gagawa. Stop. Ito yung stop lang. Ayun na. Ano yung red? Naka-fly. Kana nga kana, di ba naka-play? Okay, naka-plane. Ulitan, ulitan. Nataka, plane na, plane na. Diba ang bearing yan ah? Ano ba yung gaya natin?
sa kami. Ganyan. Guys, kung naglagay kayo ng grasa sa bearing, matiyakin ito para pumasok. Kulang pa. Patak, termite. Di ka makita no pa ida. Oo. May matatatak. Pero mabandi ko ata, kagkubet ka.